Ayan na, may red. May sea urchin. Ay, may, tama. Ano ba yan? Ayan, oh. Yan, guys, oh. Tayong ang tawag namin dyan. Dito sa Bicol, tayong. Kita nyo, guys, yung mga isda. Ay, ang cute! My God! Andyan si Nemo! My God! Andyan si Nemo. Ayan, may kulay blue na ano. Nakita nyo yan, yung kulay blue na isda. And then, ayun si Nemo. Nagtatago si Nemo eh. Yan, blackfish. Ito pong kawal din. Tignan mo nang may ano. Ayun si Nemo. Oh my God, si Nemo. Wow, ang dami nila. Parang ayaw ko na umalis dito. Hanggat hindi niya nakikita si Nemo. Pagpataob na maapit ka naman sa karakuling. Ano? Lapas. An. Oo. Ang cute ng Nemo na yan, oh. Ala, ang cute talaga.